Hello everyone, to this video I'm going to make spicy seafood soup, and let's go and let's start cooking. So I have here my spring onion, so I have to cut this like this. So ito yung matigas niya, guys. Serve natin yan. So ayan, nakat ko na ang aking carrots kanina, so ito tatapusin ko. 1 to 2 carrots. Kakat natin ng pahaba or strips. Meron akong bok choy or pechay. So ito medyo malaki yung bok choy ko, so ikakat ko ganyan. Okay. Liliatan na lang natin ganyan. Okay. Meron akong fresh na shiitake mushroom. Kakat natin siya ng mahaba din. Ayan guys, gagamit din tayo ng cabbage. So hihiwain natin siya. Pahaba din. Puro pahaba yung hiwa natin, guys. Ayan. Gagamit din ako ng onion, guys. So, malaki kasi ito, kaya hihiwain ko lang siya. Kalahati lang yung aking gagamitin. So, all our vegetables are cut, so it's ready to cook. Okay. Ayan guys, gagawa tayo ng soup stock. So, kailangan sana natin ng anchovy. May anchovy ako dito guys, but small, at as in, ang ano niya, ang very tiny. So, it's okay as long as you have anchovy at home. So, I have here 3 cups of water. So, ilalagay ko na ang aking anchovies. So, we need kelp. But, wala akong kelp na available. So, magamit na lang ako ng chicken powder. Like 2 tablespoons. Alright. Hayaan natin kumulo ng kumulo guys para maglasa, para gagamitin natin mamaya sa ating soup. Okay, so hayaan natin kumulo, babalikan natin siya. At ito naman ang aking frozen seafoods guys. So ayan, pwede rin yung fresh kung gusto nyo, mabibili ito sa Asian grocery stores. So this mixed with squid. Tapos, merong clam or yung mussels or tahong. So, yan. At meron akong crab, your imitation crab. So, dagdagan natin guys ng shrimp. And dito na ang ating seafoods guys. Wash and ready to cook na. So, meron akong shrimp. Kaya kahit anong seafoods guys, kung anong gusto nyo, octopus, squid, or kung ano pa guys, yan, nasa sa inyo yan kung anong gusto nyo ha. Okay, so hindi ko babalatan yung aking shrimp para nandoon yung lasa mamaya sa ating soup. Alright, okay, let's start cooking. Ayan, kumukulo na ang ating anchovy soup base. At ayan, hayaan lang natin siya guys. Siguro mga 30 minutes yan. So, habang kumukulo siya, magsusutay na naman tayo sa ating mga veggies. So, this time guys, ang ating shiitake mushroom.
matigas na dulo ng ating pechay. Yan guys, isunod natin ang ating seafood. Ngayon natin lalagay yung ating pechay, yung ating cabbage. Timplahan na natin siya ng brown black pepper or paminta. Lalagyan ko siya ng cayenne guys. Cayenne. Ito yan yung cayenne. This time, ilalagay na natin ating soup. Yung anchovy soup base natin guys. Ayan, sasalain natin kasi nandoon yung water. Add lang ninyo guys. Add more. So this time, ating takpan. Guys, at pakuluin na natin. Yes, kumukulo na. So, kailangan natin ilagay ang ating veggies guys. Cabbage. At ang ating pechay. Bok choy. Okay, dagdagan natin ng tubig. Alright. So, hayaan mo natin kumulo na naman. Maluto ang ating rest of the veggies. Okay, so titimplahan natin guys after pagkulo niya. And ready to serve na. So hindi ko na siya nilagyan ng salt kasi may lasa na yung ating anchovies. Ayan. Diba? Lagyan ko lang siyang kunting guys, sesame oil. Ang pabango lang. At ang ating spring onion. Enjoy!